Hayaan mo siya. Tayo na nga yung lumalapit, siya pa yung lumalayo. Tama ka dyan, kasi nung bata pa kami, siya yung laging lumalayo. Ayan ka na naman, paulit-ulit ka na naman, iiwanan kita dito. Saan ka pupunta? Iiwan mo din ako? Patulad ng pag-iwan din sa akin ni Baak noon? Kistisa ba? Kanina ka pa, hindi pa ako nakakabili ng gatas, mapapagalitan na ako kay ate ko niyan. Oh no! Isa pa yung pabili na yan. Pinabili ko din siya noon, pero hindi niya na ako binalikan. Iniwan niya ako dito mismo. Kadubungo natin marunggaya. Naman ka ako hindi tap. Kiss ni Sabam. Pinagdardaras ka. Dati mangkam kamat kanyak. Ha? Sino mo timang kamat kanyam? Ha? Nagiji ko ah. Ha? Ba't mo nipigpigsan tang iwa mo? Apa yan naman ti si Imim di tanapo? Oh no! Ito ni marunggay, nakatubungan na ni. Nani? O tata, di may baga nga takawin man na kita. Kiss ni Sabam, pumano ka man na dito yun, nakatagtagari ka. Tati, paglaingam. Oh no! Uy, tumpay, pigsa tang iwa, pumano ka man na dito yan. Di na ka man nagtang. Uwit ka. Okay. Abo, natagtaka parang ko! Parang ko! Parang ko! Yahoo! Andy, bakit dito tayo dumaan? Shortcut kasi dito, baka masalubong natin si Baak. Nice. Bakit alam mo dito? Siyempre, dito kami naghahabulan ni Baak nung mga bata pa kami. Sana Talaga? Ano naman yung nilalaro nyo ni Baak? Madami ah. Sana Tulad ng ano, kwento mo nga. Tulad ng bahay-bahayan, luto-lutuan, tagu-taguan, tapos unggoy-ungguyan. Siya pinapakit ko dito sa mga puno. Sa bagay, mukhang unggoy naman si Baak. Kahit unggoy yun, maapil naman siya. Maapil nga, torpe naman. Pero Kwan, bumalik nga tayo dun sa pagkabata nyo. Kwento mo naman. Nung mga bata pa kami, naglalaro kami ng bahay-bahayan. Ako yung nanay, siya yung tatay na unggoy. Sana Eh di nanay ka din na unggoy kasi tatay siya na unggoy eh. Parang ganun na nga, nung natapos na kami magbahay-bahayan, naghiwalay na rin kami. Ano Angie, naghiwalay kayo? Bakit? May nakaraan ba kayo ni Baak? Oo, meron, pero mga isip bata pa kami noon, di pa namin alam yung ganon. Angie, bakit ka ganun nakangiti? Ano yung ganun? Parang si Baak tsaka si Mayla, parang ganon. Bakit bigla kang nalungkot nung sinabi mo yung pangalan ni Myla? Huwag mong sabihin may gusto ka rin kay Baak. Oh no! O ano, di ka makasagot ngayon no? Silent means yes. Tama na nga, ba't ba natin siya pinag-uusapan? Maaalala ko na naman yung mga ginagawa namin noon. Hala, bakit ano ba yung ginagawa nyo noon? Ba't ko sasabihin? Sa amin na lang yun. Gusto ko lang naman malaman yung pagkatao ni Baak. Okay. Sana Hala, bakit curious ka? May gusto ka rin kay Baak, no? Oh no! You what? Ano, hindi ka makaimek kasi totoo. May pa-silence ka pang nalalaman dyan, ha? What? Tama na nga, bakit ba natin siya pinag-uusapan? Ikaw nagsimulang mag-open dyan, eh. Ano, magtatanong ka pa tungkol sa mga nakaraan namin? Nani? Hindi na, paulit-ulit ka naman, naiinis na ako sa'yo. Ikaw pa may ganang mainis ngayon. Ikaw nga yung nag-open. O di close na, para tumigil ka na. Ano, mag-usap na lang ba tayo dito? Wala na yung hinahabol natin.
Hayaan mo siya. Tayo na nga yung lumalapit, siya pa yung lumalayo. Tama ka dyan, kasi nung bata pa kami, siya yung laging lumalayo. Ayan ka na naman, paulit-ulit ka na naman, iiwanan kita dito. Saan ka pupunta? Iiwan mo din ako? Patulad ng pag-iwan din sa akin ni Baak noon? Kisti sa ba? Kanina ka pa, hindi pa ako nakakabili ng gatas, mapapagalitan na ako kay ate ko niyan. Oh no! Isa pa yung pabili na yan. Pinabili ko din siya noon, pero hindi niya na ako binalikan. Iniwan niya ako dito mismo. Angie, tama na. Bakit ka umiiyak? Angie, tama na. Sinong hindi maiiyak? Ikaw ba naman hindi balik yung sukli mo? Matutuwa ka ba? Kisti sa bam, dyan ka na nga. Hoy, joke lang! Women. Anong nakakatawa doon? Ikaw kasi ang seryoso mo. Seryoso talaga ako, hindi pa kasi ako nakakabili ng gatas. Mapapagalitan ako niyan kay Kuya Andres tsaka kay ate ko. Ba't ka iiyak? Sinong di maiiyak? Mapapagalitan na ako mamaya. Ukis di sa bang kitty. Agtutulad ka mo't, dyan ka na nga. Ano, dyan ka na? May multo dyan. Ay, balakaan dyan! Nani? Ano may? Sa lugar makalati marong ritap ta. Sumay ito ganyan babae, kapipig sa tangiwa ta. Matibig ta lang ito eh. Ang pangit ng palaka, kamukha ni Baak. Sumbungan kita kay Baak. Sabihin ko sinabi mong kamukha niya yung palaka. Eh di sabihin mo, totoo naman eh. Talagang sasabihin ko. Oh no! Ayan ka na naman eh. Last na to, iiwanan na kita dito. Eh di umalis ka na, go! Walang pumipigil sa'yo. Ikaw may pagkamaldita ka din. We are the same. Huwag mo akong i-inglesin. Baka dumugo yung ilong mo. Oh no! Ba't ang hot mo? Ang init ng ulo mo. Ikaw ba namang iwanan? Ang layo-layo nga ng nilakad natin. Malayo na sa'yo yun. Malapit na lang yun para sa akin. Eh ikaw gala ka kasi. Lagi mong kasama si Baak. Baak na naman. Umuwi ka na. Iwan mo na ako dito. Okay. Sige, dyan ka na.